Hey yo, what's up sa inyong mga buddy? So sa araw na to, samahan nyo kami para sa aming gagawing malaking salamin. So nahirapan kami dito dahil parang pagmamahal lang. Minsan mahirap din. So sa puntong ito, ayan nakikita natin na umaabot na sa may ilaw. So nahirapan kami dito at pinipilit namin kahit masakit. Ayan. Sana all. So dito naman ang sabi niya hindi daw kumakapit at ayun na nga dumaan yung pusa. Para siguro nga may may nakikita siyang kakaiba. Ayan, hindi nga kumakapit. Yun yung nakikita ng pusa. So hindi kumakapit yung ng sabi niya kasi madulas daw. Sa sobrang laki kasi at bigat niya, hindi na din mabuhat-buhat ng dalawang tao. So pinipilit lang namin kasi wala kaming space, maliit lang yung space namin. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Ayan. Ayan, nauntog pa nga. At dito, pinilit namin dito. So, si kapatid yung buhat. At si Marvin. Ayan. So, dito, di natin ipinapakita yung paglapag. Hindi na na-videohan dahil nga yung nagvi-video, tumulong na din sa paglapag. So, parang dito nagsusukat na kami. So, fast forward natin para hindi masyadong masakit ang nakaraan. Dito, sinusukat na namin, nilalagyan muna ng gas at tatabasin na natin. Wap. So, magsimulat natin dito. Tatabasin natin ang pusong na punit. Sana all. Ito, ayan. Inaunti-unti lang, dinadahan-dahan lang. Kasi ganun talaga sa umpisa, dinadahan-dahan lang. Ang hilig mo sa babae! So, dito natapos din natin. At, ayan. Lipat sa kabila. At, ayun na nga, ilagay natin yung ating tukod sa likod at lipat muna yung cameraman para makita. So, ayan. Ipapasok na sa loob. Sana all. So, dito, nakikita natin dito na ayan, seryoso kami dito dahil sobrang init dito sa labas at wala kaming ibang choice dahil sobrang laki ng mirror. Kailangan muna namin sa labas at magtiis ng init. So ayan, dahan-dahan lang tulad ng una. Nung pinakauna na dinadahan-dahan lang para lumusot ay tumagos yung pagkakat natin. So dito, since wala naman kami ibang choice na naman at tinatabas na namin lahat. So ito yung 3x6 feet na dolphin na ginagawa namin na design. So may frame to at tatabasin muna namin to. At nagdo-drawing nga ako dito. At hindi ko na naipakita yung pattern. So basta nag-drawing lang kami. Ayan, drawing lang. At tatabasin na natin to. So lagyan muna natin ng gas para mas madulas. Sana all. So, ayan na nga. Para tatagos yung niya, yung pagkakat. So, kinakat na natin. Ayan. Siyempre, may gamit tayo. Ipiti natin ng pliers. So, ganyan. Sakto ba? So, dito, ayan. Seryoso, fast forward tayo. Para naman na hindi tayo maabutan ng umaga sa ating video na to dahil sobrang haba nito. Nabutan kami ng gabi. So, ayan. Tatanggalin lang natin yan. At, ayun, sa bandang nguso at ulo, ayusin lang natin para hindi mawala yung nguso. Okay? At asa-asain lang natin para hindi masusugatan yung may-ari ng mirror na to. So, salamat nga pala at nag-order siya. Ayan, asa-asain lang natin at pantayin natin para magpantay yung frame. So, tinataob na natin. Ayan. Ang sarap kasi pag pinataob. Ano ka, bakla? Yung mirror. Ayan. So, dito, nakikita natin dito na seryoso tayo at nagabihan ka kami dito mga buddy. So gabing-gabi na, so masyadong maginaw na at masarap pa may katabi Sana all. So ayan, ang ginagawa namin dito is nilalapat muna namin yung frame. Magaling ka eh! Sexy dance. So ginagawa namin dito is sinusukat muna namin so kung saan kami magdugtong ng frame namin. So nilagyan muna namin ng packaging tape at dinikit namin. So hindi pa yan final. Ayan, hipo-hipo lang sa tape. Ayan. So fast forward muna tayo para hindi tayo maumagahan. So ayan, okay kaayo. Okay daw lagi kayo. So ayan, so dito tayo. So sobrang saya namin dito. Ayan.
fast forward lang. At lagyan na natin ng clear sealant. So, ayan na yung pangdikit. So, meron kaming clear sealant. Ilalagay natin, ilalapat. At para mas hindi dudulas, tipan natin. At ayun na nga, nakadikit na siya. At ilalagay natin yung barina para sa rivets. So, ibabarina muna natin yan. Check. Ayan, pumapasok na. At ayun na nga. So, fast forward natin at i-rivets natin. So, ayan, nakatip din. Tumutunog yung taper. So, ayan. Dito, hindi na namin masyadong so, tumulong na yung mga kumpare natin. Ayan. Kasi gabi na. So, ayan na. Natapos na namin mga body. So, sa nakita niyo, ayan, puro tape at naka-rivets naman siya. So, matibay at hindi siya talagang uuka. Tinagtad namin ng hook. May hook at saka plywood na backing sa likod. So, hindi siya uuka talaga. So, ayan, gabing-gabi na at siyempre napatagay na nga kami, pampalamig at para lang sa juice lang naman. Sana all. So, kinabukasan, check na natin kung tuyo na ba yung pandikit at nakita natin na tuyo na nga. So, basahin na naman natin. Ikaw kasi, ang Joke hilig lang. mo sa So, babae. dito, inano na natin, tinanggal na natin yung mga tape natin. Ayan. So, ito, lilinisan na natin to at para matapos na ang ginagawa natin. So, ganun lang kasimple. Ayan, lalapag natin ang camera para makita yung view, ang kalat sa likod, di ba? So, dito, ayan, nakikita natin dito. Ayan na yung final. So, with frame na siya at maganda. Ayan. So, nasa labas lang. Wala kami ibang pwesto kasi madilim sa loob. So, kailangan namin ilabas. So, may mga price pa nga. Sige, order na kayo. Dito lang yan sa BCA Alvis Mirror. Located in Taytay, Rizal. So, dinugtong ko na ngayon sa TikTok kong in-upload na paggawa namin ng unang mga ginawa namin. So, dolphin din to na frameless, no frame lang siya at ayun, tatabasin muna namin to. Padulasan na natin, slide na natin yung natin, pag-cut natin ng mirror. Ayan. At ayun na nga, i-crack na natin. Ayan. So, ipasok na natin sa loob. Stay yung mirror. Sa loob, ipasok na natin. At ngayon na nagdo-drawing na naman ako dito. At nakikita natin dito ay ayan, natapos din. At tiktikan muna natin. Baka dadaan pa ng ibang daan to. Parang siya, parang yung ex natin dumadaan ng ibang daan. Oh my goodness. Oh. So, dito na nga at makikita natin dito na tinatapos na natin to. At ayun, hapon na nga. So, ayan, kinakamay na. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. So, ayan. Kunin lang natin lahat ng mga na-cut natin at sa bandang uso at ayusin natin to banda dito para magandang hagod. So, dito nakikita natin na parang nahihirapan tayo ng konti pero kere lang. Ayan, so tatanggalin na natin yan. O yan ang natanggal na nga. At saka hasain natin siya, puting hasa para hindi tayo masugatan. Kasi sakit ang masugatan, lalo na pag walang tagapaghilom. So, ayun na nga, tapos na at matapos na din to mga body dahil frameless naman to at napakadali lang niyang gagawin. So, tataobin natin kasi siyempre as usual, masarap yung taob. Sana all. Yun lang, tapos na.